Kaya pa oras kabalen. Kaya tami mabilog o pwersa ng GNN TV44, pabiyala rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. Ora ni po rin balitang may kalap ngayon Miyerkules, October 15, 2025. Yako po ibeniginto at iti in News Force, Pampanga. King Ciudad Angeles, 14 na menor de edad, rescue ng Angeles City Government, alipo-lipo karengdalan, ay ni-report ng Patricia Mamangon. 14 menor de edad king Ciudad ng Angeles ing aligtas king gewang rescue operation ng city government king pamanimuna ng Mayor Carmelo John Lazatin II kapamilatan ng City Social Welfare and Development Office o CSWDO inyang October 14, 2025. King operasyon aduang lalaking menor de edad nga sa Coro king lele na ning SM Clark at Astro. Siyam naman na lalaki king Malabanyas, Korean Town at Pangpang Market. Kabang 3 babayi king pareong lugal. Reng hanggang sa Coro Kayanakan, Dela king Kanlungan ng Kabataan Reformation Center para king gustong pamanyese intervention ng pong rehabilitasyon. Sinigurado ning city government na isundo ing pamagpatupad kareng programang manyulong king proteksyon dareng kayanakan at kaligtasan dareng anak king komunidad. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kekatang silipan ng initial inspection kareng apulong parula sumabak para King Giant Lantern Festival 2025. King report ng Patricia Mamangon. Eksaktong 2 bulan bayong pekaan tabayan ng Giant Lantern Festival o GLF 2025 king daratang nga December 13. Metong initial inspection ng gewa ng Barangay Accreditation and Regulatory Committee kareng partisipanting barangay inyang October 13. Kapag nasaning inspeksyon nga sigurado nga tsula king gustong proseso ning pamangawa king karelang kanya-kanyang parol para king 117th edisyon ning ligligan parol. Keti, linawin ng Accreditation Committee, reng miyayaliwang parti ng pamangawang parol, kalupaning frame at rotor, pamagkanang bombilya at reng paunang electrical works. Penimuna ng Chairperson Hill Pamandanan at Co-Chairperson Minardo Soto Jr. ng inspeksyon. Kaya bereng tubod, iba't king GLF Secretariat at City Tourism and Investment Promotions Office. Reng partisipanting barangay ngening Banwa, reng barangay Bulawon, Kalulot, Del Rosario, Del Pilar, Dolores, San Jose, San Juan, San Nicolas, Santa Lucia at Santo Niño. Pare-parehong magsumikap manatad peka masanting at peka makinang nga obra. Ing Giant Lantern Festival, balaw siyang maging simbolo ning mabanding kultura ning San Fernando, abanwa-banwang akakit, dareng lokal at foreign visitors at mamiyasayaking turismo at ekonomiya ning syudad. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tuto, King Balen, susuyo. Saklo na ng PhilHealth Yakap in AC Sacred Heart Medical Center. Nanulapin reng benepisyo keti ay ni-report ng Patricia Mamangon. Pesinayanin ng AC Sacred Heart Medical Center, King Ciudad ng Angeles, ing PhilHealth Yakap o Your Key Access to Prevention, Screening, and Care Accreditation. Alayong mas gawang malagwa at accessible ing cancer screening para kareng Pilipino. Lalam ning programa, malyaring magpa-screen para kareng miyayaliwang klase ning cancer kalupaning breast, liver, lung at colon cancer na alang cash out para kareng kwalipikadong PhilHealth members. Agpangking ospital, mas matasing posibilidad na aulo ing cancer nung iti abaluyang agad. Kapamilataning yakap, alako ing gastos, bang mas marakal pang makapagpa-check up at ayagapan ing sakit. Bang agamit ing PhilHealth Yakap benefits, magparehistro bilang PhilHealth member. Mamiling Yakap Clinic, kalupaning AC Sacred Heart Medical Center, King Angeles City. At katlo, magpa-first patient encounter kareng Yakap doctors at allied medical professionals. Para king kompletong requirements at scheduling screening, malyaring mamisita king AC Sacred Heart Medical Center.
Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susunod. Atin pa mga paling balita, kin pa magbalik ng News Force Pampanga. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Get ready, runners! RMFB 3 AG Palayan 2025, happening on October 18th, 2025 at Robinson Star Mills, Pampanga. Join the fun and excitement with 10-kilometer, 5-kilometer and 3-kilometer categories, perfect for every runner. Enjoy exclusive race inclusions, 10-kilometer finisher shirt, running shirt, medals, race bib and certificates. Don't miss this chance to run for fitness, unity and purpose. Come and join us. Register now for RMFB 3 AG Palayan 2025. See you at the starting line. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
pa rin balitang dapat tamong tutukan. Abe, puri mong akit ang aktual na proseso ng pamangawang tinapi, libre ng yampang yan ng gardenia, ay ni-report ng Patricia Mamamo. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng World Bread Month ngayong Oktubre, inimbitahan ng Gardenia ang mga miyembro ng media para silipin ang kanilang world-class bread making facility dito sa Mabalacat, Pampanga, isa sa 4 na planta ng Gardenia sa buong Pilipinas. Proud na ipinakita ng Gardenia ang kanilang malinis, automated at hands-free na proseso sa paggawa ng tinapay mula sa sponge mixing, fermentation, dough molding, baking, slicing, hanggang packing. Lahat ay dumadaan sa modernong makina at teknolohiya, kaya't siguradong ligtas, sariwa at consistent ang bawat tinapay na napupunta sa ating hapag. Gusto naming i-showcase yung modern bread making, no, ng Gardenia, na ito po ay ngayon hindi na po ito mano-mano, no, untouched by hands. And this is also a form of our corporate social responsibility kasi it's not just solely yung plantur, ano po, yung showcasing bread making process, but also we teach them good nutrition, no, healthy eating and proper sanitation practices. Ang state-of-the-art plant ng Gardenia sa Mabalacat ay kayang gumawa ng hanggang 375,000 loaves at buns kada araw. Bawat batch ay may 1,000 loaves at may 2 spiral cooling towers na sabay na nagpapalamig ng 6,000 loaves. Impressive, di ba? May mga checking tayo, double checking, no? At the same time, then ipapack natin. And of course, hindi mawawala yung metal detecting natin just to ensure na wala tayong metal contaminants sa bread natin na ilalabas. Because priority, katulad ng question kanina, kaya din ang advantage nito, we assure yung safety ng ating produkto and integrity ng products natin with this process using advanced technology. Bukod sa pagiging bread factory, nagsisilbi rin itong learning destination para sa mga estudyante, pamilya at iba't ibang grupo na gustong matutunan kung paano ginagawa ang paborito nating almusal at merienda. Basta po merong tayo open ang school year, no? Usually ang peak season po kasi ng mga field trip ay starts in October. No? So, towards hanggang February na po yan of next year. Lagi pong ganun yung peak season. Kasi yun po yung mga nakaprograma nila na schedule for field trip. Kung interesado kang mamasyal o magpa-schedule ng plant tour, bisitahin lang ang website ng Gardenia na naka-flash sa ating screen. This is Patricia Mamangun on the spot. Kaya katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, kilo ng 24 oras. Easterlies o mapaling hangin na manibatan king Dagat Pasipiko ing mimiral king Central at Southern Luzon at mabilog a Visayas. Inya naman mapali at malisangan na panahon ing araranasan. Samantala, northeasterly wind flow ing mamapekto king extreme Northern Luzon. Ing babante na low pressure area king luwal ng Philippine Area of Responsibility at yung dayong 1,700 kilometers of northeastern Mindanao. Ating posibilidad na magimitong yung bagyo ilog ng 24 hanggang 48 oras. Alaya pa namang epekto iti king bansa. Kabalen, mag-imparti ka kay Pamang Balita kitiking News Force Pampanga na anumang kaganapan, isyo reklamo king kay lugal, malyari mong ikwento o isumbong kapamilatan na rin numerong mayakit king kay kayo screen. Malyari mo namang mag-post king kay kaming Facebook account. Ela mawawala ding dekorasyon na Anghel ng Pasko bilang pamagkilala king Maragula Papil Dareti bilang talapamalita, pangapanganak ng Jesus at tagapagligtas. Abe, maganti tamo Anghel at pamalita tana na 71 days na mo bayo datangin Pasko.
Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV44, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal pa magbalita bilang panatang serbisyo kaning sablang Kapampangan. Ayel venue lang ng Miyerkules na inakala pa istorya ketiking probinsya. Yako po ibeniginto at ini in News Force, Pampanga. Balitang tutu, Balen, susunod. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.